Tinarget na naman po ng mga Marites na chismosa yung Palacio Malacañang. Bagitan niya Mr. Maravillas, this time mga kababayan, ang tinarget ng mga Marites, yung executive secretary na naman po. Yun naman po yung naging target ng fake news. Nag-resign na daw si Lucas. What? Si Lucas Bersamin, yung ating executive secretary, talagang ayaw tumigil nitong mga galit sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Gusto talagang wasakin yung ating administrasyon. Kaya ito po, nag-release ng paglilinaw ang Palacio Malacañang and published by Manila Standard. Ayan ba, Manila Standard po, para alam ninyo kung ano yung source ng balita. Malacañang on Saturday described as not true, hindi totoo. Reports about the purported resignation of Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayaw ng mga kalaban, mga kababayan ni Bongbong Marcos na tahimik lang sa Office of the President. Kailangan na niya laging may intriga. Di ba? So, sabi rito mga kababayan, wala man na niyang katotohanan niyang mga kumakalat sa social media. Presidential Communications Office Assistant Secretary Weng Hidalgo told Palace as quoting Press Secretary Chiloy Garafil as saying na hindi man niya totoo yung mga kumakalat na balibalita. Chismis nga lang eh. Yung mga nagpapakalat kasi mga kababayan ng chismis na to, hindi matunawan ng i-appoint si tawag dito, si Lucas Bersamin, i-appoint ng ating Pangulong Bongbong Marcos kapalit ni former Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Naputol kasi yung connection nila. What? may nasilip yung ating Pangulong Bongbong Marcos, kaya napuwersa na lang si Attorney Vic Rodriguez na mag-resign. Pero ang totoo niyan, tinanggal. Di ba? Kaya lang, para hindi naman nakakaya, pinalabas na lang na nag-resign. Ganon talaga po. Kaya yung mga gustong tumiba siguro, na may mga negosyo na. Ano-ano niya, Mr. Maravillas, yung negosyo? Alam na ninyo, yung mga appointments, ginawang negosyo po yung mga appointments. Yeah, yung mga lumabas na balita po. Kaya nagpuputok yung botsi ngayon nila. Mga kababayan, gustong tibagin si Lucas Bersamin. But anyway, so yun po yung paglilinaw ng Palacio Malacañang through the Presidential Communications Office. Hindi man daw totoo yung mga chismis. Chismis nga lang. O ngayon, idagdag ko na rin po itong balita kasi talagang yung chismis mas mabilis na kumalat kaysa yung mga kwentong totoo. May lumalabas kasi ngayon na parang yung ating gobyerno walang ginagawa, inutil dito sa nangyaring oil spill sa Oriental Mindoro. Sa totoo lang po, yung after, right after na mangyari yung oil spill, may utos agad na pinalabas yung ating Pangulo na magtulong-tulong sa clean-up operations. Kaya lang talagang massive yung nangyaring oil spill. Ngayon, pinapalabas sa mga kwento sa ilang mainstream media na parang inutil yung ating administrasyon. Parang wala nang leader. What? May ganun talaga. Wala na anyang leader dito sa ating bansa.
walang nag-aasikaso para ma-contain yung pag-spread ng oil spill sa karagatan. Hindi man po yun totoo. In fact, ito yung ngayon yung paglilinaw na ginawa mismo ng Philippine Coast Guard. So, sabi rito, PBBM admin employs whole of government approach to contain Mindoro oil spill. Ito ngayon yung pinalabas na statement ng Presidential Communications Office para linawin yung mga chismis. So, President Ferdinand R. Marcos Jr.'s administration has been employing the whole of approach in containing and cleaning up the recent oil spill in Mindoro, Oriental Mindoro, sabi po ng isang opisyal ng Philippine Coast Guard. According to PCG Commandant Admiral Artemio Abo, it would be necessary to comply with President Marcos' directive to address oil spill within 4 months. Magtulong-tulong po tayo. This is not just about the efforts of the Coast Guard, but this is a whole of government approach. Ang approach po natin, tulong-tulong tayo. Nandiyan na po ang mga iba't ibang ahensya, yung DENR, yung DSWD, kasi may mga residente, mga fishermen sa mga coastal barangays na hindi na makapaganap buhay, punong-puno ng oil spill po yung karagatan. Yung may mga na hospital na nga po dahil sa amoy. So, kailangan na siyempre yung assistance ng DSWD para mabigyan ng ayuda yung mga affected families. So, nandyan din siyempre yung mga LGUs at tumutulong na din yung academe. Kasi kailangan po ang approach natin sa problemang ito ay scientific. It has to be science-based. Paliwanag mga kababayan ni Abo. Hindi niya basta't mag-introduce ka ng chemical. Baka mas makasama pa sa environment. So, yun mga kababayan yung ginagawa ngayon ng ating pamahalaan. So, sabi rito mga kababayan sa balita, the PCG chief also said numerous experts in other coast guards of other countries, which include a Japanese team, have offered to help in the ongoing cleanup operations in the sea. So, nag-offer na po ng tulong din yung mga karatig bansa natin para sa paglilinis ng oil spill po. Actually, kahapon ay tinanggap na po natin yung team na galing sa Japan. Kasi po, ang atin pong Philippine Coast Guard being a universal service, ibig sabihin ng universality of the Coast Guard, ang nature of our existence, the nature of our work of Coast Guards of developed maritime nations, and of course, Coast Guard natin sa Pilipinas, mayroon po kaming pagkakaisa. So kung may problema ang isa, nagtutulungan po. Ganon. So sabi po ni Abo, to protect the shorelines, they have called on the LGUs in all units of PCG to put in place safety nets and contingencies to shield the projected areas that would be affected by oil spill para hindi na kailangan i-contain na po, hindi na mag-spread pa sa mas malawak na areas ng karagatan dito sa mga neighboring provinces po. So sabi rito mga kababayan, yung oil spill umabot na sa 70 kilometers galing doon sa sinking site going to Antique at sa may Kaluya Island, inabot na din po ng oil spill. So according to Abo, they have yet to determine the percentage of the oil that leaked into the sea has been recovered or cleaned up in the ongoing operations. So report said
the empty Princess Empress was carrying an estimated 800,000 liters ng industrial fuel oil when it sank on February 28 while en route to Iloilo province from Bataan. Matapos na yung makina po ng barko ay mag-overheat. Ayun, siyempre, nasira yung makina. Iyon, lumubog mga kababayan sa karagatan. So, ayun po mga kababayan, yung mga balita natin, paglilinaw para hindi tayo magapi ng mga nagpapalabas ng mga chismis, fake news dito sa ating bansa. Okay pa? Baka lang gusto ninyo pong matry ito. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Anti-aging naman po siya. Sa mukha naman yung application, twice a day. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients po, itry lang po ninyo ito. Hindi man siya gamot. Ningxia Red Mixed Fruit Drink. Kaya lang gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. O ngayon, yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang po kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos! Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.